ayan, maglagay po tayo ng timing belt ng Ford Ranger 2.0 with belt, nababasa ng belt. Ayan. Diyan, kailangan may timing tools kayo. Ayan, tutusok nyo lang naman dyan eh. Then yung mark, top dead center. Yung marking doon. Oil mark. Oil, sa kanyan. Fuel nya. Fuel pump. Tensioner. Naging cost nya. Sana hindi naapektuhan ng upper nya. Kasi nag-slide na. Na-start pa naman nila. Malaga makita nyo po ang timing.